Hello guys, magandang hapon. So ito yung dinulot ni Bagyong Paing sa amin. Grabing baha. Ayan oh. Lakas ng tubig guys. Yan. Yan guys. Yan. Grabing lakas ng baha. So ngayon ano na? Medyo mahina na. Wala kasi ulan. Yan. Grabing anong baha ni Paing guys. Grabe guys. Yan o. Grabe. Lakas ni Paing. Grabe. Grabe ka Paing. Ibang ginawa mo sa sapa. Yan o. So, ito yung situation namin sa amin guys. Sa bukid. Grabe si Paing o. Grabe na idulot niyang baha. Grabe guys. Medyo ano ng hangin. Mahina na. So, wala na ring ulan. Salamat tayo sa Panginoon. Salamat guys. Kabukid ni guys. Kabukid Vlog TV.